Diri no, nami sa kuan karon mangambak mi. Ha? Kauban ako sila. So, let's go! Ay! Ay! Hi guys! Welcome to my channel. So this is Michelle Bolanio and kasama ko ang aking mga sisters and brothers. Banding namin sa Samal. Yan sila oh. Hey. Yan. Kung saan kayo nga beach? Sa ito si Gawin. Beach? Ha? Pool? Ay, Pool Beach. Akoy? So, punta kami sa Pool Beach Resort. Ayan. So, kita kids, ipakita ko sa inyo yung view doon. So, ayan. Bye for now. Tara na lang pa natin. Down. Guys, finally we are here at so ayan sila. So ready na kami maligo guys. Hi. Kung matsuga andito lang si
Dito sa Paul Beach Resort, 20 pesos lang yung entrance. Carrots. Carrots eh, kinawa na. Ah. So, 20 pesos yung entrance lang. So, mura lang guys. Okay, ng black ko. Kaon di tagbaboy nga kaog lamaw. Kana ko sa katra. Tara na. Tungkad ni JR, tungkad niya. Tungkad guro ko, di na ako pala. Hey guys! Welcome back to this video. By the way nga pala, shout out kay Shane, Erica Shane, na nagpa-shout out sa akin. Andito kami ngayon, banding namin sa GW Sisters, sa mga Jehovah Witnesses na mga sisters natin. Kasama natin sila, andun sila sa cottage. So kami dito, nagpipicture-picture kami kasama ni Jennifer and ayan, say hi! Oh. So sobrang ganda dito ng view guys, lalo na ngayon na medyo mainit na, napaka-clear ng view, lalo na kapag gusto mong mag-picture-picture, mag-shoot, gano'n, mag-video. So ayan, sobrang clear ng kasi dahil siguro sa init. Pero kanina hindi ko na-appreciate yung view dito kasi hindi pa clear yung tubig kasi wala pang init. Pero ngayon, klaro ko na yung tubig, nag-green-green, nag-blue-blue. So, diba? So, ayan, oh. So, dito pala kami sa Paul Resort. Paul ba yun? Paul Beach, diba? Paul Beach Resort dito sa Samal. Maganda dito, guys, kasi napakamura. 300 lang yung cottage, 20 pesos yung entrance. And, from the barge, sasakay ka sa barge, 10 pesos lang. Sa amin, galing kami sa Bangkal, yung pamasahe namin. Anyway, Pacquiao kami, nag-jeep kami, kasi marami kami. Pero kung kung nasa downtown ka lang, kung taga Davao ka from downtown, siguro nasa 20 pesos lang yung pamasahe, papunta sa Saksak Port. Tapos from the port, sakay ka ng barge, 10 pesos siya. 10 pesos. Tapos, pag once dadating ka na, bababa ka na dito sa may Pantalan, pwede na lang siya malakad. Magtanong ka na lang, pwede ka din mag-tricycle, magtanong ka lang saan yung Paul Beach. And yun, that's it. So medyo maingay dito guys kasi merong nag-video okay, merong maraming video okay. And ayun ayun. So pasensya na kayo guys kung di ko kayo masyadong yung camera di ko masyadong makita kasi mainit. So di ko alam kung ano yung itsura ko dito ngayon. So pagpasensyahan nyo na kung anong itsura ko ngayon. Ayan, parang nasusunog na ang ating mukha, no? Kasi super init na. So babalikan ko kayo mamaya. Bye! Hey guys! Diri no, nami sa kuan karon mangambak mi. Kauban ako sila. So, let's go! Wala, murag lalo man, guys. Lalong siya kay ni Babaw na manggod. Makamba ka diri. Ba't natin madlog mo katiwet lang ha? Kayanin natin to para sa mga viewers. Para sa inyo to. Uy, ba't natin madlog? Adlok ako daw. Ay, ikaw na lang una.
Jeep. Huwag Jeep. Ayaw, Jeep. Ayaw, Jeep. Bapo? Kay Michelle! Kay Michelle! Bapo? Oo. Jack! Ang bag Jack! Bapo awa! Lulumoy. Hoy! Lalo! Pag mag-alok to ka kasi bapo! Ilang! Sunburn lagi ko. Sunburn ko. Tatok! Sanuwong. Sige na, Jeff! Uy, bidyo ko ba? Sige na, oh. Sige na, Jeff! Yan na. Atras na, atras na. Ah, sige, Jeff. Ang bag ba yan? Jeff! Ang bag tayo, Jeff! Hi, guys! Luluma na mo, anong buyan? Sige, biyak dyan! Sige, biyak dyan! Sige, biyak dyan! Maka-ahal! Sige, Michelle, baka pa! Sige, sige na. Bidyo dyan! Jeff, sige na, Jeff! Yan na, pagkana sila. Tara, tara, Mark, dari Mark, dari Mark. Dari o video. Here are the summer. Tara. Dong, kanjeng dira dong. Mamba ko! Tita, mamba ko! Dalon. Ayun na, Jeff! Ayun na, Jeff! Tita, mamba ko, dalo ng cellphone. Awa, talagi! Tita, mamba ko, dalo ng cellphone. Tapoy lagsaka. Sakit. Yeah. Waterproof pa rin mo sa Michelle to. Mas bako pa na lagsuhan. Gani. Dudong ito. Remark. kasi andun na yung sundo namin. So ayan, medyo fogs yung, nag-fogs yung camera natin. So by the way pala guys, it's, unsay oras na? 6 PM? Dili, mag-7 siguro. Ay, mag-7 na. Sige, ambot. Walay rilo. Ako, wala na nasuot ang rilo. Ano din, di ba tinilo itong sa kalot mo tayo? Ipahatod man akong dulong sa ano.
sa bag. Yan, pauwi na po kami. Kakapagod. God. Kakapagod pero enjoy. Madaming nakuhang magagandang picture. Ay, larawan. Tamang-tama ang Instagram at Facebook. Yeah. Don't forget, like, subscribe, and Share. Share. watch till the end. Thank you. Ang dami kong dala. Ang dami niyang dala. Inako niya lahat. Ako wala. Gusto mo ba ako tulungan, Char? Pabilo yan. Ibulang Sige, gawin. dami natin. Malamang pag-uwi namin sa bahay ay masarap ang yung tulog. masarap. Kami na tulog. Pawan ko itulog. Hindi ko tulog, hindi ko ganyan. Nalingaw na namin sa dula ni Ako, nalingaw ko sa mani. Imbis matog na ko. Ang may kablo ate, ang manit ay kapat. Di mo na akong twist. Butahan ako uyap. Nge? With twist. Gitpistingat po na akong toyo. Katong asin nga halang. Mau ba? Okay, wala na dyan ko yung lingaw. Kung ano dyan ko, basta wala ko lingaw. Eksperimentuhan. Pauwi na po. Pauwi na ako. Pauwi. Hindi ka na malulungkot na lakit na kumulita. Ay, naghihintay na yung jeep namin. Ayun na yung jeep namin. Saan? Kita mo na yan. Oh, ito na. Ating Ano ba yung sasakyan namin? Pauwi na kami. Pauwi namin. Pauwi na kami. Yeah. Kasi Pauwi na kami. Yeah. Kasi Yung dalaga, di ba? kami. Susunod namin na, Mahal. Mahal. Pauwi na kami. Yeah. ano natin? Kanang white ay Kaputian pala. Susunod namin na trip, papunta kami ng Kaputian. Yes. Kaputian Beach Resort. Dito pa rin yan makikita sa Samal, kaya yung mga viewers natin dyan, pumunta na kayo. Only at Samal. Okay, we are having a chicken here at our hirap mag-English, besh. Hi, chick. Wala akong bag. Okay. Ay, sakit rin. Yan. Ayan, nag-grade, Marami kami nag-grade, kasama. nag-grade. We're Nag-grade feeling, pa sila. we're feeling safe here. Yeah. Because everywhere are Maganda na. having a red raid. Ano ba? Red. Red nga pula. Maganda na. We're having- Masaya pa. Safety ka pa. Yeah. Samal na. Pero, huwag magkumpiyansa. Nya safety day. Pagabot sa dagat, lumos. lumos kay waday kag di kay balumulangoy. Hindi marunong lumangoy yan. Namatay. Say, akala nyo na safety ha. Hindi pala. Madaming rock. Sakit din sa